Kasalukuyang naka-isolate pa rin ang Pinay nurse at mga kaanak nito sa Southern Philippine Medical Center sa Davao na iniulat na nagpositibo sa Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV. Sa ngayon ay patuloy na inaantabayanan ng Department of Health ang resulta ng muling pagsusuri sa nasabing Pinay nurse. May kabuang ulat si Sheila Diskaya. Inaantabayanan ngayon ng Department of Health o DOH ang resulta ng swab test ng Pinay nurse na nagpasitibo sa Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS-CoV. Sa kasalukuyan ay naka-isolate na sabing Pinay nurse sa Southern Philippines Medical Center sa Davao, gayon din ang pamangkin nito na nakitaan ang sintomas na nasabing sakit. Ayon naman sa huling ulat, nasa mabuting kalagayan ng manasabing pasyente at normal na rin ang vital signs na ito. Ayon sa tala ng DOH, Augusta 29 nang bumalik ang Pinay sa bansa lula ng Sodeo Airlines Flight SV870, kunsa na agad itong bumiyahe pa Davao sa Kainasibu Pacific 5J997. Sinasabi naman bago pa man bumalikan ng sabing Pinoy nurse sa bansa ay may naalagaan itong pasyente na nagpositibo rin sa MERS-CoV. Kaugnay nito na nanawagan ng DOH sa lahat na manakasalumuhan ng Pinoy nurse kasama na mahigit sa 200 pasahero ng Sadia Airlines at mahigit naman sa 100 pasahero ng Cebu Pacific na magpatest kagad upang matiyak ang kanilang kaligtasan mula sa nasabing sakit. Bunga ng banta ng mers muling ini-activate ng DOH kasama ang Department of Interior and Local Government o DILG Department of Social Welfare and Development o DSWD at Department of Foreign Affairs o DFA at, at iba pang ahensya ang task force para tutukan ang kaso ng mers -COV. Samantala sa kabila ng pagkakalusot ng Pinay nurse na may MERSCOV sa bansa, ay tiniyak naman ni Health Secretary Enrique Ona na may tuturing pa rin ligtas sa MERSCOV ang Pilipinas. Sa ngayon ay wala pang nadidiskubring gamot laban sa nasabing sakit. Ang MERSCOV ay isang nakakamatay na sakit na maaring maihaling tulad sa SARS. Ang naturang sakit ay nakaka sa baga na isang tao kung saan ang taong may ganitong sakit ay makakaranas ng matinding pag-ubo, hirap sa paghinga at pagkakaroon ng lagnat at pagtatakas. Kaya naman nananawagan ng DOH sa lahat ng ospital na may pasyente galing sa ibang bansa na nakikita ng sintomas ng na nasabing sakit ay agad itong ikonsulta sa kanila. Ako ang inyong kaibigan, Sheila Diskaya para sa Newsline.